So, what's up mga kautol? So, nandito pa tayo sa San Juan ng Sugod. Nandito pa tayo para interviewin natin ang hanging bridge nila. Okay. So, ayun. Punta na tayo. Ngayon din. So mga kautol, may dadaan na motor. Nakukubaan talaga ako sa kanya. No! God, please, no! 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 So, ayun mga kautol. Nakita mo yun? Grabe. Nadadaog nila yung motor dito. What? What the fuck? May lumalabay talaga. Grabe. So, dito po tayo. Dito na tayo. So, ayan nakaapak na tayo. Sobrang, amaze ako. Amazing. Amazing talaga. Oh my God! Wow! Mga kaotol. So, yan yung pong usapan nila. Tapos dito. So, dalawa po ito. May yung sapa dyan. Nagtagbo yung dalawa yan. Doon din. Kaya, ayun. Di na tayo pupunta ngayon doon kasi, mainit at natatakot na ako. Ayan mga kautol. Tapos, nanginginig ako kasi nagdududan-dudan siya. Bumangking-bangking yung Stop it. Get some help. So, yun na mga kautol. So, tapos na po tayong tumingin. Tapos, napakahirap talaga. At nakatatakot. So, ayun. Sana huwag niyong kalimutan na suportaan yung pagdagan ko ng konsehal. Tapos, yun lang. So, magandang araw sa inyong lahat. Out na po ako. Game. Tayo sa San Juan ng Sugod. Amazing talaga. Bumangking-bangking yung